So ito po, gumawa kami ng video at kaya po pinamagatan namin Cure for Sir Eman kasi para at least mapansin niya po agad na kung ano po yung gagawin namin video. So hindi naman po siya 100% na cure pero marami na rin pong testimony na gumaling po sila sa malulubhang sakit sa pamamagitan ng mga bagay na to. Patawarin niyo po kung parang nagpapapansin lang po kami para mapanood yung vlog namin. Pero ito po, pwede rin po kayong mag-review o pag-aralan nyo yung mga bagay na to. Pwede nyo pong, paano ba to? Parang maghanap ng mga testimony. So, marami na rin po nag-testimony sa mga bagay na to. Gusto ko po, Sir Eman, na makatulong sa inyo kahit papano. Hindi po ako doktor o hindi rin po ako isang professional na manggagamot. Pero, masabi ko po na possible at mga bagay na mga bagay po, hindi po siya isa lang. So, ang number one ko po na suggestion is, panoorin nyo po yung What the Health. Try nyo po maging vegan. Siguro panoorin nyo po yung What the Health, tapos pag-aralan nyo yung video na yun. I-ponder nyo po na hindi naman po siya ganun kahirap na maging plant-based. Veganism po yan. No? Pag-aaral lang. Tapos, maghanap din po kayo mga vegan group para makatulong din po sa inyo, magtanong po kayo doon, mag-inquire, mga sakit nila noon na gumaling at gumana sa kanila. At marami din pong video na nakakonect sa What the Health, yung Cowspiracy, Forks over Knives, mga ganun pong bagay. At ang pangalawa po sa suggest ko is earthing o grounding, yung connect po ng paa sa ground po. At mas maganda po yun kung madamo or pwede rin po sa tabi ng dagat kung open na po ang ano. Pero sa akin po, mag-grounding po kayo. Pangatlo sa marirecommend ko po is yung health benefits po ng sunshine, yung pagpapaaraw. Hindi lang po vitamin D ang tingin namin na possible na tulong niya, kundi basta marami po pong bagay, pwede nyo rin pong aralin at i-research. Pang-apat po sa masasuggest namin is yung magpapamasahe po ng katawan. Yung massage po is therapeutic. Makakatulong po siya mas mabilis na pag-heal po ng pangangatawan. At patawarin niyo po sa maliit na mensahe namin, di na po namin ito papahabain. More power para po sa inyo at mas mabilis na pag-cure, mas mabilis na paggaling at sa tingin ko, pang-lima po pong suggestion ko is yung pagdadasal po. Tapos pang-anim is law of attraction. Parang sabihin niyo po sarili na magaling na kayo. At salamat po Sir Eman. Sana po mapansin niyo to. At sa lahat po ng nanonood, sana po makarating to kay Sir Eman. Sakaling makatulong sa kanya, less po yung expenses. At more natural po sa pangangatawan. At marami pong nag-testify. Salamat po sa lahat. Salamat po sa lahat ng manonood. Salamat po. Sana makarating kay Sir Eman. Thank you po. God bless. At gusto pa lang po namin mag-outro pa din sa video na to kasi feeling namin makakatulong din to sa inyo. May outro. Live, love life. And pure happiness. Salamat po Sir Eman. Sana po gumaling ka. Bye-bye ka Sir Eman. Bye.